Kung merong isang bagay na matagumpay na naging bunga ang dyablo para sa mundong ito during this pandemic, ay magkaroon ng isang napakalaking takot ang tao. Fear. It defeated the whole world, affecting economy, making nations seems hopeless. Maraming tao ang hindi makagulapay. Maraming tao ang nawala ng pag-asa. Hindi iilan ang binawi ng buhay. Hindi rin iilan ang nagpatiwakal dahil sa binalot ng takot. Fear. How I wish we could be able to help kahit ilang mga tao man lang na maalis yung takot sa kanilang mga puso. Pati sa atin, sa ating mga lingkod ng Diyos, sa ating mga Kristiyano, sa ating mga nagsasabing merong tayong Diyos na makapangyarihan sa lahat. How I hope and pray that God will give us the courage and the peace to help fight fear. But again, ang magandang balita, it's not a hopeless case because we could fight fear with faith. It's been proven and tested. With God, nothing shall be impossible. But of all the liars in the whole world, sometimes the worst and the terrible liar, yung ating sariling takot. Why? Mas pinakikinggan ng tao, mas pinakikinggan natin, mas nagpapadikta tayo sa takot. Eventually, it crippled us sa pagiging unproductive. Nagiging tayong luno, nagiging walang silbi. We were pushed to the wall dahil sa takot. Katumbas pa nun yung ignorance, which is the parent of fear. Dahil hindi natin alam kung anong direksyon meron tayo, hindi natin alam kung ano ang susunod na mga araw, hindi natin alam kung paano malalabanan ang kinakaharap nating krisis, and the rest of our fear, mas natatalo tayo sa tingin. But let me say again, fear, F-E-A-R, it's either we forget everything and run, or face everything and rise. Dahil alam nyo, again I would say, fear is sometimes false expectations appearing real. Na madalas itong ating takot na nadarama, yung takot na pumipilay sa ating mabuhay ng matino, yung takot na nagpapabagal ng ating buhay, na siyang gumugupo sa ating panlaban. Minsan pala, hindi naman pala totoong dapat katakutan. But to fight fear, we should face it with our faith sa salita ng Diyos at sa Panginoong Kristo. Kaya nga patuloy kong idinadalangin nating lahat. May God's grace and peace be unto you mula sa ating Ama sa Langit at sa ating Panginoong Kristo. Panalangin ko ngayong gabi, ngayong umaga o ngayong hapon, saan man kayo naroon, may we find courage. Sa Isaiah chapter 41 verse 10, fear thou not. Sabi ng Bible, ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, for I am with thee, be not dismayed, for I am thy God, I will strengthen thee, I will help thee, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. These are comforting words mula sa kanyang salita. And 5 times, God uses the personal pronoun I. Kaya wala tayong dapat ipag-alala. I hope really we would be convinced na God is the one telling you and me, itong verse na ito, Isaiah 41:10, na we should not be worried.
Again, sinabi niya, I am with thee. I am thy God. Sinabi ng Panginoon, I will strengthen thee. I will help thee. I will uphold thee. 5 times. The number of grace. Many times, sa oras ng ating stress, sa oras ng ating mga pagdurusa, in our difficult moments, we feel so helpless. But God, who is not helpless, sinasabi sa atin that He will go with us. God is telling us ngayong gabi, ngayong oras na ito, that this thing na dinadaanan natin will come to pass and He will strengthen us during this time of trying moments. It gives us comfort. It gives us strength. I hope it gives us the courage tulad ng ginawa niya sa maraming mga tao na ginawa rin niya sa atin for the past years, past moments na mayroon tayong pinagdaraanan, and yet eto na naman tayo, we're having a terrible fear of sickness and pain and even death. Isang kaaliwan ho. Sana'y maging malakas ang ating panlaban, ang ating kalooban to believe that God is saying to us, fear thou not. Again, sinasabi ng mga nakapag-aral, sabi nila sa Bible, merong 366 times sinabi ng Diyos na fear not. It means, for a day, God is telling us, you and me, huwag ka matakot. For every day, in a year, God is telling us, for 365 days, God is telling you and me, huwag ka matakot. And for another day, kung matatakot ka pa, God is telling you, God is telling me, huwag kang matakot. Tulungan tayo ng Diyos ngayong gabi, ngayong oras na ito, to really believe sa sinabi niyang, fear thou not, for I am with thee. So this is one of the most comforting verses sa Bible. Lalo na ngayong ang tao po, talagang aligaga. We live in an age where people live with fear 24 hours a day. People fear death. Araw-araw, natatakot humarap sa kamatayan. Sino may lakas ng loob dyan? Maraming mga taong bilib ako na hindi sila natatakot mamatay o sinusubok ka ng buhay. In fact, gusto na nga lang mawala sa mundo. Sapagkat hindi nila alam ang kalakahinatnan. Not knowing na they will go to hell. But people are afraid of death. Meron isang tao, he was a very rich man. He was a manufacturer. Siya po ay napaka-yaming ari-arian, but isa katangian na hindi maganda sa kanya, siya'y napaka-duwag pagdating sa kamatayan. Whenever his people, his employees would talk about death in his presence, automatic tinatanggal niya kagad sa trabaho. Sapagkat ayaw pag-uusapan ang kamatayan. Isang araw sa kanyang pamumuhay, mayroong kamag-anak na nakituloy sandali sa kasamang palad. Doon inabot ng kamatayan. Nung mangyari yun, mga kaibigan, hindi nagtagal siya, nagdesisyon kagad umalis. Iniwan niya sandali ang kanyang family. Sabi niya, ayokong mangyayaring ganito sa aking buhay. Natakot siya, umalis siya kagad, karang-karanga. He fled the house because of terror sa kamatayan. Nirebuke siya ng kanyang asawa. Nagkaroon ng kasamaan ng loob ang kanyang mga anak. Kasi kinausap siya ng kanyang may bayad. Sabi niya, bakit kami nagkakaganyan? Pinababayan mo kami dahil sa iyong takot na yan. Sabi niya, I'm willing to pay. Sa kahit sa sino man doktor, I'm willing to pay $1 million. Who could promise me to prolong my years of another 10 more years? Pero sabi ng doktor niya mismo, I cannot do that. Only God could tell. Because of his fear of death. May isang tao sa Middle East, nabasa ko isang istorya lang naman ito. Inutusan niya kayong tauhan na mamili ng kanilang konsumo for the next 30 days. And nagpunta yung tao. Habang namimili siya ng kanyang mga inutos sa kanya, pag angat ng kanyang ulo, basta di kalayuan, minapansin siyang isang nilalang na binalot siya ng takot kagad at siya nagkukulay suka, ika nga. At sinipat-sipat niya, parang siya lang tinitingnan. Ang itsura ay naka-hood. At hindi niya pinansin, mamimili siya, hindi niya inaasahan. Pag angat na naman ng kanyang ulo, ang lapit na sa kanya nung nilalang na yun. At ito naka-hood na ito at nakita niya ang mukha doon sa loob ng hood. Tingin niya kalansay. At buong-buo ang kanyang kalooban na ito ay si kamatayan. Na lagulantang pa siya at halos simatayin siya sa takot. Kita niya mayroong hawak na karit.
So napatakbo siya, iniwan niya kanyang mga pinamili, takbo siya ng walang tigil hanggang sa makabalik siya sa kanyang amo at nagsisigaw siya, mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, parang awa mo na, tulungan mo ako, ako pinatatakot. Nagalit sa kanya, amo, ano ba nangyari siya, ba't bigla ka nagkaganyan? Sabi niya, may nakita po akong nilalang sa palengke at ako po ang kanyang hinahanap at alam kong hindi na ako magtatagal sa lugar to, kailangan ko umalis. Hindi pa ako handang mamatay. Ano nangyayari sa'yo? Sino sinasabi mo? Walang po pwedeng sumindak sa atin dito. Sabi niya, parang awa niya, pahiramin mo po ako ng pinakamagaling niyong kabayo, pinakamabilis yung kabayo. Pahiramin niyo lang ako at magkikita po tayo uli. Payagan niyo po ako, aalis muna ako, natatakot po ako. Sino ba yung nakita mo? Sabi niya, sir, ang nakita ko po is kamatayan. Hindi po ako handang marap sa kamatayan. Kaya po, pahiramin niyo ako ng kabayo niyo, parang awa niyo na. Tigas siyang kaiiyak at kaya niyang napakiusap at sabi niya, o sige na, lumakad ka, kunin mo yung kabayo. At umalis ka. Teka mo na, saan ka pupunta? Doon po ako pupunta sa Samara. O sige, humayo ka. Paglipas niya sandali, nag-iisip yung kanyang amo. Sabi niya, ngayon ko lang nakitang nagkaganto yung aking tauhan. Napakatapang nito pero sobrang natakot siya. Nag-isip siya at nagpasya siya, pumunta sa palengke. Gusto niya makita kung sino yung sinasabi nitong kanyang tauhan. Linga-linga siya at nakita niya yung kakaibang nilalang. Talagang malaki siya. Pero nakatalikod at nakahood. At pansin nga niya mayroong hawak na parang karet. Kinalipit niya sandali. Sir? Humarap yung nilalang at talaga nakita niya, nagulat siya, natakot din siya. Pwede siya pahalata. Ano po may paglilikod ko sa'yo? Sabi ng nilalang. Ang sabi ng amo, are you death? Yes, I am death. Ikaw ngayon, nakita ng tauhan ko. Nakita ka niya kanina at natakot siya sa'yo. Bakit ka nagdulot ng takot sa aking tao? Sabi niya, pasensya niyo po, nakita ko nga po siyang tatatakbo. Bakit po siya tinakot? No, hindi ko po sinasadya na magkita kami rito. Wala pa yung time niya. Hindi po niya oras dito sa palengke. Bakit mo siya tinakot? Hindi ko po siya tinakot. Siya ang natakot. Siya umalis. Bakit din ang pala? Ba't di mo sinabi sa akin? Wala pa naman mapaliwanag. Kaya hindi po ngayon ang appointment niya dito sa palengke. Sa Samara. Ano ibig sabihin, mga kaibigan? Takbuhan man natin ang kamatayan. Iwasan man natin ang kamatayan. Darating yan. Kaya kailangan paghandaan. Kailangan po ninyo si Kristo bilang tagapagligtas. At kung hanapin man ninyo ang kamatayan at hindi natin iisip kung ano ang kahinatnan sa kabilang buhay, you will find that there is life after death. Ibig sabihin, mayroong eternal life sa langit, pero eternal death sa impyerno. Ano sinasabi natin? People are afraid of death. Pero sa isang tunay na mananampalataya, sa isang tunay na Kristiyano, sa isang tao nakakilala kay Kristo bilang tagapagligtas, yes, we might be overwhelmed with fear, but God is telling you ngayong gabi, ngayong oras na to, sabi niya, fear thou not, I am with thee. Be not dismayed, I am thy God. I will strengthen thee. I will help thee. I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Sometimes people are afraid not only of death, they are afraid of getting old. Natatakot silang tumanda. Kahit na ilang timbaho ng oil of Olay ang gawin natin at gamitin natin, it can't stop aging. Talaga po tayo ilang tumanda. The moment we were born, we are starting to die. Ayaw nila na nga magdaos ng birthday dahil ayaw nilang tumanda. Ayaw na nga nilang tumingin sa salamin dahil ayaw nilang makita yung mga kulukulubot sa ating mga pagmumukha. Iba, they stopped celebrating birthday 30 years ago. Even our friends, nandiyan natin nakita. For 20 years. Pag nakita natin after 20 years, iba talaga itsura nila. Iba-ibang takot meron tayo. So what do we do in times of fear? What should we do? What God is telling us. Psalm chapter 56 verse 3. Sinabi na kasulatan, if you are afraid, what time I'm afraid, I will trust in thee. I hope to God na yun ang gawin natin. Whenever I'm afraid, I need to trust Him. Natatakot din po ako. Meron din po akong takot. Pangaba for my family, for my friends, for the ministry. So that's why I need to trust Him. Isaiah 41 verse 10. God is telling Israel and God is telling us, fear thou not. Di lang niya sinabi yun
just for the sake of saying, kundi sinabi niya yun. And he went on to tell them why they should not be fearful. Bakit hindi tayo dapat matakot? Why? Sabi niya, for I am with thee. God is telling you and me, bakit ka matatakot? Kasama mo ko. We should acknowledge His presence. In order for us to fight fear with faith, acknowledge His presence. God is with you. God is with us. If we are going to live a life free from fear, we have to acknowledge that God has promised. Pangako niya, I am with you. God is telling you, I am with you. When we are aware, sa katotohanan, ang Diyos ay sumasa atin, which He is living in us. Galatians, 1 Corinthians 3:17, nakatahan siya sa atin. Galatians 2:20, nakatira siya sa ating mga puso. So when we are aware of the truth that He is with us, we can face the future with courage. Sa tuwing mayroong takot yung mga bata, mga maliliit nating mga anak, andun na lang ang kanilang tapang sa presensya ng kanilang mga magulang. When you become aware of God's presence, it gives us courage. Harapin ang mga pagsubok, ang anumang takot. Hebrews 13 verse 5 and 6, sa anumang paraan ay hindi kita pagkukulangin. Sa anumang paraan, di kita pababayaan. Ano pat ating masasabi ng buong tapang, ang Panginoon ang aking katulong, hindi ako matatakot. Ano magagawa sa akin ng tao? Being conscious of God's presence, He is saying to us, I will not fear what man shall do unto me. Yun ang sinasabi na sumulat ng aklat. 2 Timothy 1:7, for God hath not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. So God is saying to us, fear thou not, for I am with thee. Itanim natin sa ating isipan, sa ating mga puso, kasama mo Diyos. He will not leave you. God is with us. Kilalanin natin yung kanyang presensya sa ating buhay. Kilalanin natin na talagang ang Diyos hindi nagsisinungaling, that God is with us. Pangalawa, not only acknowledge His presence, to fight fear with faith, let's accept His person. Ano ibig sabihin? 41 verse 10, be not dismayed, for I am thy God. Hindi po siya katang-isip, hindi po siya nilalanglang kung sino man. Siya, ang ating pong Panginoong Diyos, nagsasabi sa atin, be not dismayed, ibig sabihin, don't look alarmed. Huwag kang mataranta. Huwag kang maturete. Kumbaga, the thing the Lord is telling us, even the Israelites that time, and He is telling us today, be calm. Kalmante ka lang. I am your God. Si Isaiah, he was telling them during the time of their slavery, of their being abused and under much stress, God is telling them through Isaiah, be not dismayed, for I am thy God. Yun din na sinasabi ng Diyos sa atin, mga kaibigan, mga kapatid, lalo ka na, tayong meron takot. God is telling you and me, huwag kang madismaya, huwag kang mataranta, huwag kang maalarma, kalmante ka lang, I am your God. It's good to have good friends. Nakasama natin palagi in times of trouble, but many times, when we are in trouble, pati sila kaibigan natin walang magawa. They just pat us on the back and cry with us. Minsan gano'n lang kaya nila because they can only do much. But note, God did not say, be not dismayed, for I am your friend. Yes, kaibigan natin ng Diyos. Pero God is telling you, be not dismayed. I am not just your friend. I am your God. Ako ang Diyos mo. Ano ibig sabihin ng Diyos yan? Huwag ka matakot. I am bigger than your problem. I am bigger than COVID. I'm bigger than the virus. I am bigger than anything na nagdudulot ng takot sa iyo. Oh, I wish I could believe that with all my heart. Na magpalakas sa akin, magpalakas sa ating lahat. God is telling you, I'm bigger than what you are passing through ngayong oras na to. I am thy God, sabi ng Panginoon. Ang ating mga kaibigan may even try to help us, pero alam nyo, they can let us down. But we can fully trust God Almighty. Why? He will never let us down. God will always be with us. He is our God. Number 3, allow His power. Isaiah 41 verse 10. Sabi ng Bible, I will strengthen thee, yea, I will help thee. Do you know why? Bakit sinabi niya, ikay palalakasin ko?
Bakit niya sinabi yan? Because we are weak. Ba't niya sinabi palalakasin kita? Because we are frail. Wala tayong lakas, mahina tayo. Lahat tayo can cite times in our lives when we are so fearful. Lahat tayo makapagkukwento ng mga pangyayari sa buhay natin na talagang wala kang magawa kundi umiyak sa Diyos and God just give you courage. May mga kilala tayong mga lalaki, mga matitipuno, malalaki katawan, big and husky, but like little kids, they are even afraid of the dark. You know, of powerful people who are riding their expensive cars and living luxuriously, who live in fear of losing their money. May mga tao tayo nalalaman na even sa media, they would even say, wala na kaming trabaho, wala na kaming pagkakataan, paano ang aming mga pamilya, and yet they have their millions in the bank. Natatakot na kagad sila. People live with fear, even with the germs and bacteria. Natatakot silang hawakan ng mga handles at baka mahawa sila ng germs. So everyday people are living in fear. Fear of many things. Pero sinabi ng Bible, sabi ng mga awit, 56:3 ng awit, what time I'm afraid, I will trust in Thee. Why? Because He will strengthen us. Palalaksin niya tayo. Tutulungan niya tayo. Just, we should allow Him, His power to work. We have to receive His strength. Tanggapin natin lakas na inialok niya sa atin. Magtiwala tayo because without it, we're going to just continue in fear. But with His strength, we can say with Apostle Paul, I can do all things through Christ. So if we are going to fight fear with faith, acknowledge His presence, accept His person, allow His power to work. Number 4, be aware of His preeminence. Siya po ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Isaiah 41 verse 10, Yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. God is telling Israelites during that time to trust in Him. At sinasabi rin sa atin, ngayong oras na ito, this very moment, while we are living in difficult times, in fear, with this crisis, meaning God is telling you and me, we are going to survive. Not because of us, but because of Him. It's during these difficult times, God is telling us, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Again, tinan niyo po sa verse 14. Gusto ko lang maintindihan niyo ito. Ma-realize natin kung ano ang status natin sa harapan ng Diyos. Fear not, thou worm Jacob, and ye men of Israel. I will help thee, saith the Lord, and thy Redeemer, the Holy One of Israel. Ano ibig sabihin? In other words, God is saying, you may think you are somebody. We may think, okay lahat, kayang-kaya natin. You may think you can do it. But we are really no more than a worm. We're nobody. God is somebody. We are nobody. We should realize God is the powerful, only God. We're nobody. Kailangan natin ng Diyos. We are at the mercy of this virus. So small that you just cannot see them with the naked eye. We are at the mercy of the elements ng economic condition ng bansa, lahat ng mundo, lahat ng tao sa mundo. And our only source of help, manggagaling talaga lang sa Diyos. Sa Kanya lang, wala na iba. Gagamit siya ng mga tao, of course. And because of Him, who is the source of our help, that would result na tayo ay talaga makakasumpong ng kahabagan. Alam nyo, tayo ay magiging parang malalagay sa magandang kalagayan. Not because of us, but because of who He is. Na tayo, we should remember how God is great. So we should put our trust in Him. So again, sinasabi niya, be not afraid, fear thou not. I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Let's fight fear with faith in God. Let me close with this. During World War II, ayon sa akin nabasa, yung military governor ay kinausap si General George Patton sa Sicily. And remind you, General Patton was so brave. He was recognized as one of the bravest general nung panahon ng digmaan. When he was praised, maraming adjective ang binigay sa kanyang pananalita. He was recognized for his courage and bravery. At pinatuloy siya para mag-reply. Sabi niya, salamat sa compliment, but sir, I'm not a brave man.
The truth is, I am an utter craven coward. I've never been with the sound of gunshot or in sight of a battle in my whole life na hindi ako natatakot, na hindi na namamawi sa aking kamay. Natatakot ako sa sound ng putukan o ng gera. Ako po isa rin duwag. Years later, nung may nakabasa na kanyang autobiography, isa sa mga line na inilagay niya ron, bilang tao, sabi niya, I learned very early in my life never to take counsel of my fears. Hindi ako makikinig sa payo ng takot. I will never, ever hear anything about fear. Again, of all the liars in the world, the worst are our own fears. Let's counter our fear with faith in God. May God give us peace. God bless us all. Stay safe. Until next time. Salamat po.